Ang mga demonyo ay biglang pinalilibutan ng mga pulang kadena ni Len Moyo, layuning pabagalin ang kanilang mga paggalaw. Kung saan naguguluhan sila dito, kung ano ang mga kadenang bumabalot sa kanilang mga katawan, hindi nagtagal na pagtanto nila na ito ay isang uri ng curse type spell. Pinaantala nito ang kanilang mga galaw at inililimita ang kanilang kakayahan dahil sa slow curse na ito. Habang ang mga demonyo ay nalilito sa pulang kadena, tinawag ni Lin Moyo ang kanyang mga skeleton warriors upang samahan ang kanyang kakayahan sa slow curse. Nagbuo ang daang-daang hokbo ni Lin Moyo upang labanan ang daang-daang mga halimaw at abasal demons na lumabas mula sa portal na ito. Nagsimula ang digmaan sa pagitan ng dalawang panig, ang hukbo ni Lin Moyo laban sa hukbo ng Demon King. Dahil sa mga pulang kadena ni Lin Moyo, mas naging maganda ang laban para sa kanyang hukbo. Ang mga abyss demons ay walang magawa para mawala ang epekto ng slow curse, na nagdulot ng kanilang unti-unting pagkatalo sa laban. Ang digmaang ito ay nagresulta sa isang one-sided battle, kung saan walang awa na pinatay ng mga skeleton warriors ang mga abyss demons at mga halimaw. Ang patuloy na pagsugod ng mga skeleton warriors ay nagpapahiwatig ng kanilang walang awang paglipol sa mga kalaban. Bilang resulta, ang digmaan ay napuno ng mga bangkay ng mga walang buhay na katawa ng mga abyssal demons at abyss devourers. Nang makita ni Lin Moyo ang lahat ng mga bangkay na nagkalat sa paligid, nakita niya itong isang magandang pagkakataon upang gamitin ang kanyang corpse explosion upang mabilis na tapusin ang labang ito. Ang kamay ni Lin Moyo ay nagsimulang maglabas ng pulang enerhiya bilang senyales ng pagbuo ng kanyang corpse explosion. Hindi nagtagal, nabuo na ang corpse explosion kung saan ito ay nagpakawala ng napakalakas na pagsabog, resulta ng maraming bangkay sa paligid. Kasabay ng malakas na pagsabog na ito ay ang pagbaha ng mga experience points. Ang level 38 Abyss Wolf Demon ay nagbigay ng 380,000 at experience points at 50 military merit points. Habang bawat level 37 Abyss Snake Demon ay nagbigay ng 370,000 at experience points at 50 military merit points. Lubos na ikinatuwa ito ni Lin Moyo sa pagtanggap ng napakaraming experience points at military merit points. Para kay Lin Moyo, nakita niya ang itim na portal na ito bilang isang pansamantalang lagusan papunta sa mundo ng Abyss at mundo ng tao bilang isang masaganang lugar upang mag-farm ng military merits nang humo pa na ang kaguluhan sa paligid, tuluyan nang naubos ang lahat ng mga kalaban. Napansin ni Nalin Moyo at Ning ang muling pagbuo ng hukbo ng kalaban sa kabilang panig ng itim na portal. Ang lugar ay muling nababalot ng nakakatakot na atmosfera dahil sa muling pagbuo ng napakaraming abyssal demon sa kabilang banda ng portal. Dahil sa muling pagbuo ng hukbo ng kalaban, Inihagis ng mga Skeleton Warriors ang ilang mga bangkay ng Abyssal Demons at Abyss Devourers habang ginamit ni Lin Moyo ang kanyang kasanayang Corpse Explosion sa kanilang mga katawan. Ang mga katawan ng nasabing mga bangkay ay nagsimulang maglabas ng pulang enerhiya, senyales na malapit ng maganap ang malakas na pagsabog. Hindi nagtagal, naging matagumpay ang diskarte ni Lin Moyo. At mula sa kabilang panig ng itim na portal ay naganap ang malakas na pagsabog mula sa Corpse Explosion. Sa pagsabog na ito, matagumpay na nakatanggap ng Experience Points at Merit Points si Nalin Moyo at Ning Yiyi. Si Ning Yiyi, na nakatayo sa likod ni Lin Moyo, ay hindi inaasahan ang napakaraming bilang ng mga kalaba na lumabas mula sa madilim na portal. Mula sa kabilang portal ang mga gininto ang liwanag ng military merits ay nagsimulang lumabas patungo kina Lin Moyo at Ning Yi. Ang dalawang ito, na halatang nagulat sa pangyayari, ay parehong nanlaki ang mga mata. Habang hawak ang kanika kanilang mga military badge, hindi inaasahan ni Lin Moyo na magiging epektibo ito ng ganito dahil sinubukan lamang niyang gamitin ang kanyang corpse explosion sa loob ng portal. Sa isang iglap, Si Lin Moyo ay matagumpay na nakakuha ng nakakagulat na halagang 3,000 Military Merit Points. Dahil sa dami ng Military Merits na kanilang natanggap, patuloy pa rin ang pagdaloy ng mga ginintoang liwanag patungo sa kanilang mga Military Badge. Dahil sa dami ng kanilang nakuhang Military Merits, napagtanto ni Lin Moyo na mayroong napakaraming Abasol Demons na sinusubukang makalabas patungo sa portal na ito. Ang mga abyssal demons na ito ay nagmamadaling kumitil ng buhay ng mga tao, at sa kanyang swerte, narito siya upang pigilan ang lahat ng mga ito. Dahil sa kamakailang epektibong pamamaraan na ito, muling ginamit ni Lin Moyo ang kanyang diskarte na paghagis ng bangkay habang ginagamit ang kanyang corpse explosion. Mula sa namumuong hukbo ng kalaban, sa kanilang harapan ay ang namumulang bangkay ng abyssal demon na papalapit na sa pagsabog na mangyayari at tulad ng inaasahan, matagumpay muli ang diskarte ni Lin Moyo. Hindi maitago ang kasiyahang nakikita sa mukha ni Ning Yi habang pinagmamasdan ang kanyang kumikinang na military badge. Hiniling ni Ning Yi na gawin nila ito ulit, at inihayag niyang maghahanap siya ng karagdagang abyss devourers upang ipagpatuloy ni Lin Moyo ang paggamit ng kanyang corpse explosion. Sumang-ayon si Lin Moyo, ngunit sa ngayon, kailangan nilang mag-ante ng ilang sandali dahil kailangan nilang bigyan ng oras ang mga kalaban na magtipon muli ng kanilang mga bilang. Hindi nagtagal, dumami muli ang bilang ng mga Abasal Demons na nagnanais lumabas ng portal. Dahil sa pagdami ng bilang na ito, nakita ni Lin Moyo ito bilang isang perpektong pagkakataon upang muling gamitin ang kanyang pamamaraang corpse explosion. Na may determinadong pagmumukha. Iniutos ni Lin Moyo sa kanyang mga skeleton warriors na muling ihagis ang katawan ng Abyss Devourer upang simulan ang kanilang pag-atake. Sa parehong pagkakataon, naging matagumpay pa rin ang discarding ito. Mula sa kabilang banda ng portal, makikita ang pagkawala ng hindi mabilang na halimaw mula sa napakalakas na pagsabog. At sa parehong pagkakataon, Muli nilang natanggap ang at 370,000 experience points at 50 military merit points mula sa level 37 Abyss Snake Demon at iba pang mga Abyssal Demons. Ngunit makikita na ang portal ay unti-unting nagbabago, tila ang lagusan ay tila nagre-react sa bawat pagsabog na nagaganap. Mula sa lakas ng pagsabog, si Lin Moyo, na nananatili pa rin sa Zero Star Second Lieutenant Rank, ay may kabuuang 8,500 ang military merit na nakuha habang si Ningyi, na nabigla pa rin sa bilis ng pagfa ng merit sa lugar na ito, ay nasa parehong rank ni Lin Moyo. Siya ay nasa zero star second lieutenant rank pa rin at nakakuha ng 7,000 syam na ang military merit points. Sa kanilang pagkadesmaya, hinuhulaan ni yee na ang portal ay unti-unting nagsasara dahil sa kakaibang paggalaw nito. Ang portal ay tila nagwawala. Sa buong direksyon nito ay naglalabas ito ng nakakakilabot na aura. Para kay Lin Moyo, ang portal ay marahil hindi kinaya ang lakas ng corpse explosion kung saan pinabilis nito ang pagguho ng portal. Ngunit pagkatapos ng ilang sandali, biglang huminahon ang portal mula sa pagwawalang-estado nito. Dahil huminahon na ang portal, nagdulot ito ng kasiyahan kina Lin Moyo at Ning Yi. Si Lin Moyo na may ngiti sa kanyang mukha, Masayang ipinaalam na marahil ay maipapataas niya ang kanilang rank patungo sa One Star Second Lieutenant dahil sa pagkaayos ng portal. Ngunit biglang nagbago ang ekspresyon ni Lin Moyo mula sa ngiting iyon patungo sa biglang takot. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, naramdaman ni Lin Moyo ang matinding takot, nanlaki ang kanyang mga mata, at tungulo ang kanyang pawis sa pakiramdam ng panganib. Agad na ginamit ni Lin Mouyo ang kanyang skeleton armor sa kanyang katawan at kay Ning Yi. Pagkatapos, agad siyang tumalikod sa portal at nagtakbo palayo. Sa prosesong ito, hinawakan ni Lin Mouyo ang braso ni Ning Yi at kinaladkad ito palayo sa portal. Nabigla si Ning Yi sa biglang pagbabago ng kilos ni Lin Mouyo at sa kaguluhan na bamalat sa kanila. Hindi niya maunawaan ang biglang pagbabago ng aksyon ni Lin Mouyo ngunit hindi nagtagal, lumantad din ang dahilan ng pagbabago ni Lin Mouyo. Ito ay dahil naramdaman niya ang malakas na presensya ng Demon King na mabilis na lumapit sa kanilang direksyon. Mula sa kabilang bahagi ng portal, lumitaw ang isang napakalaking mata na nababalot ng umaapoy na aura. Ipinahayag ng Demon King na natagpuan na niya si Lin Mouyo, at tulad ng kanyang pangako, personal niyang papatayin si Lin Mouyo gamit ang kanyang mga kamay. Upang pigilan ang pagtakbo ni Nalen Moyo at Ning Yi, gumamit ang Demon King ng isang curse type na sumalakay sa kanilang isipan. Makikita si Ning na nahihirapan at sumasakit ang ulo dahil sa atake na ito. Samantala, bagamat may mataas na resistensya si Lin Moyo laban sa mga curse spells, makikita pa rin na may kaunting pinsala siyang natatanggap mula rito. Muling ipinahayag ng Demon King kay Lin Moyo na oras na para mamatay siya at mula sa likuran ng mata ng Demon King ay mayroong mga pulang enerhiya na bumubuo na layuning ipadala kay Lin Moyo. Mula sa loob ng portal, ang mga pulang enerhiya ay mabilis na lumabas at patungo sa direksyon ni Lin Moyo. Nakatayo si Lin Moyo, nababalot ng skeleton armor, at handang pigilan ang atake na ito. Ngunit nanlaki ang kanyang mga mata nang mapagtanto na masyadong mabilis ito para iwasan. Walang ibang pagpipilian si Lin Moyo kundi seluhin ang atake upang iligtas ang buhay ni Ning Yi. Sa isang kisap mata, agad na nabasag ang skeleton armor ni Lin Moyo. Hindi man lang ito tumagal ng dalawang segundo dahil sa lakas ng atake. Dahil sa matinding pinsala na tinanggap, na-activate ang passive skill ni Lin Moyo na tinatawag na damage transfer. Ang pinsalang tinanggap niya ay direkta namang nakuha ng kanyang skeleton warriors. Sa proseso nito, naging kabayaran ang buhay ng kanyang mga skeleton warriors. Makikita sa paligid ni Lin Moyo ang pagkawasak ng kanyang mga skeleton warriors dahil sa damage transfer. Nalalabing dalawandaan at isa na lang ang natirang skeleton warriors mula sa orihinal na dalawandaan at apat na po sa kanyang summon ng space. Ngunit, mabilis na bumaba ang bilang ng kanyang mga skeleton warriors. Sa loob lamang ng ilang segundo, bumaba ang bilang sa isang at walumput anim na skeleton warriors. Si Lin Moyo, na natataranta sa kanyang sitwasyon, napagtanto na kailangan niyang pigilan ang mga pag-atake ng Demon King dahil sa mabilis na pagkaubos ng kanyang mga skeleton warriors. Kung patuloy ito, mauubos na ang kanyang mga sundalo at maaaring mawalan siya ng buhay sa kabila ng matinding pag-atake, habang napapalipad sa ere dahil sa lakas ng pag-atake, nagsimula si Lin Moyo ng isang paraan upang makatakas sa sitwasyong ito. Nakatitig sa Demon King, nagdagdag siya ng mga summon upang simula ng kanyang estratehiya. Mabilis niyang iniutos sa kanyang mga summons na itapon ng lahat ng mga bangkay na kanilang makita patungo sa portal. Bagamat patuloy pa rin ang pagtanggap ni Lin Moyo ng pinsala, nagawa pa rin ng kanyang mga sundalo ang kanilang tungkulin sa loob ng ilang segundo. Makikita ang mga labi ng mga abyssal demons na lumilipad patungo sa direksyon ng portal. Sa kasalukuyan, mayroon na lamang isandaan at anim na apat na sundalo sa summon ng space mula sa orihinal na dalawandaan at apat na pu. Nang marating ng mga labi ng mga abyss ang portal, walang pag-aalinlangan na ginamit ni Lin Moyo ang kanyang corpse explosion upang sirain ang portal mula sa direktang pagtanggap ng portal ng pagsabog mula sa corpse explosion, sapat na ito upang tuluyang masira ang portal. Unti-unti nang nawawala ang presensya ng Demon King habang gumuguho ang portal. Ang Demon King ay tila na dismaya muli dahil muling nagawa ni Lin Moyo na makatakas. Galit na galit ang Demon King habang tinatawag nito ng paulit-ulit ang pangalan ni Lin Moyo. Si Lin Moyo, na nakarecover mula sa pag-atake ng Demon King, ay nasiyahan sa resulta ng kanyang pagtatangkang sirain ang portal. Natuwa si Lin Moyo dahil naging tama ang kanyang desisyon. Dahil ang lagusan ay direktang nasira na, hindi na magagawa ng Demon King na magpadala ng kanyang mga pag-atake. Ang Demon King, na patuloy pa rin sa pagtawag sa pangalan ni Lin Moyo, ay ngayon nagsimulang magmura at muling inihayag kay Lin Moyo na hindi niya papayagan na mabubuhay pa ng matagal si Lin Moyo. Ngunit bilang kontra-argumento, maangas na nakaupo si Lin Moyo habang ipinahayag sa Demon King na ganoon din ang kanyang iniisip laban sa kanya. Maangas na ipinakita ni Lin Moyo ang kanyang pagnanais na tatapusin din niya ang buhay ng Demon King gamit ang kanyang sariling lakas. Maasar na itinaas ni Lin Moyo ang kanyang kamay bilang senyales ng kanyang pamamaalam sa Demon King. Pinapangako ni Lin Moyo na darating din ang panahon na talagang papasabugin niya ang katawan ng Demon King sa hindi mabilang na piraso. Ngunit sa pagkakataong ito, siya ay magpapalam muna sa presensya ng Demon King. Ang Demon King na puno ng galit ay muling isinigaw ang pangalan ni Lin Moyo at muling binalaan ito na papatayin niya ito sa susunod na pagkikita nila. Ang portal na tuluyang nawasak ay kasabay din sa paglaho ng presensya ng Demon King. Si Ning Yi na napupuno ng takot ay nagmadaling tumakbo patungo kay Lin Moyo. Nag-aalala itong tinanong si Lin Moyo tungkol sa kanyang kalagayan. Si Lin Moyo na casual lang na tumayo. Habang pinagpagpag-an ang kanyang maruming pantalon ay inihayag kay Ningye na ayos lang siya. Bagamat, siya ay nawalan lamang ng ilang bilang ng kanyang mga skeleton warriors. At dahil ang portal ay nasira na, wala na silang dahilan upang manatili sa lugar na ito at dapat na silang umalis. Ngunit, sa kabila ng lahat ng ito, tahimik na inihayag ni Lin Moyo ang kanyang pagnanais na bumawi sa Flame Demon King. Kahit matapos maranasan ang malapit sa kamatayan, hindi ito naging sapat upang magbigay takot sa mga mata ni Lin Moyo. Datapwat, naging pampaalab lamang ito upang dagdagan ang apoy na galit na nararamdaman ni Lin Moyo laban sa Flame Demon King. At gagamitin ni Lin Moyo ang apoy na ito upang labanan ang Demon King kapag nagkita na sila sa abyss.